Mukbang tagbalot guys. Nakoy balot diri ah. Klaro ba? Tapos nakoy suka ug asin. Balot number 1. Kibaw mo guys, alam niyo guys, alas 9 na dire. Alas 9 na dito ng umaga. So, mao na ini akong pamahaw guys. Kinsa maganahan mo ka og balot diha guys sa pamahaw na kagaya ko. Baliktad yung pagka ano ko. Pagkabalat ko sa ano. Nasa ilalong. Yan. Ako rin naglaga nito guys. 30 minutes ko nilaga to. Suka. Yan. Diba yung ano talaga, yung iba kumakain ng balot sa gabi para daw hindi nila makikita yung sa loob ng balot. Ako iba naman, kumakain sa umaga. Malambot yung puti. May suka ko, may sili-sili. Sarap. Nilutong-luto yung ano, sisiw. Mamaya ko na to kainin. Okay. Nagutom na ako eh. Dilaw. Yan ang pinaka the best part sa balot. Yan, balot sa umaga. Balot number 2. Paano mo malaman pag ano, pag biyak? Yung hindi una yung puti, yung mabiyak mo. Sabaw.
Medyo mahang konti yung ano, yung suka. Yung the best part guys, oh. Yung dilaw. Yun ang gusto ko. Yun ang hinahabol ko sa balut guys. Mm. Mm. Puti na siya. Puti. Lambot. Yung iba matigas. Sa? Balot number 3. Parang iba na. Iba yung nabiyak ko. Ayan. Puti na. Medyo malambot. Tumutulo yung sipon ko. Namatay. Sarap ng suka. Tatlo lang meron akong balot guys. Yun lang. Nakulangan pa ako. Wala na. Thank you for watching. Bye.